Tita Tanya Chinita. Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan ng luhika, mahika at walang mga konsyensya. Ako po si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Mag-ingat sa panibagong modus na kumakalat ngayon, lalong-lalo na sa mga may sari-sari store na nagpapa-cash in at cash out sa e-wallet. Isang may-ari ng sari-sari store ang nabudol at natangay ang laman ng kanyang e-wallet na 30,000 pesos. Grabe, laki naman yan. Iiyak ako niyan. Meron pang iba na umabot pa ng 50,000. Ang siste, magpapa-cash out itong modus nitong budol. Pagkatapos sasabihin niya na pipicturan lang ang transaksyon. Subalit, ang pinicturan niya ay mismong OTP o one-time password. At pag nakuha na niya ang OTP na itinext sa iyong cellphone, dito na gagawin ng nasabing budol ang kanyang modus. At lilimasin na niya ang laman ng iyong e-wallet. Sa puntong ito, nakaalis na ang budol at hindi na malaya ng tindera. Nalimas na ang laman ng kanyang e-wallet. Kaya mag-ingat po kayo kung may magpapakash in at cash out. Huwag ipakita ang OTP o one-time password. Ikaw ka-basic, are you cash in o cash out? Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan ba bang i-memorize yan? Ang OTP? I-memorize talaga. Tama. Basic. Morning ko! Morning, Tits! Ka-basic! Feel good morning! Mahiwagang salamin, kailan ba niya aaminin? Kanyang tunay At lang Webes na karon, June 27, 2024! Sa oras na 5:33 ay kasama niya ang cool na Anong angkol. 5:33? Anong Ay, 7:33 ay kasama niya na ang... Nakatingin pa ako sa orasan niya na. 7:33 ay kasama niya na ang cool na angkol from Davao. Handang-handa na sa Aliwan Fiesta. Angkol Dagol! Itaas ang kamot Sa mga angkol. Itaas ang kamot Sa mga angkol. Lahat ng mga taga-QC dyan, mga Hello silingan din. at kapitbahay ko, pwede kayo pumunta dito. Yan, sa Aliwan. Oo, kung taga Davao kasi pumunta ka dito, pwede rin. Wala namang problema. Para makita nyo na pambansang tita ang dahilan bakit ka nanonood ng radyo. From Bacoor, perfected in Pasay, Tita Tanya Chinita. May chinita, girl, may chinita, girl. Thank you ko! Thank you, Tits. Mang Kanor, good morning. Kakabwisit mang kanor yung ano. Saan si Kuya Gas? Umalis na ba? Sandali, umalis na. Pero nakuha ko na yung OTP niya. Wala kang cellphone, di ba? Paano mo makukuha yun? Kailangan mo talagang i-memorize yan. Basic. Ganon yun. Ganun yun. Kaya nga sinasabi sa mga bangko pag nagtatransa ka online, GCash or bank transfer, di ba may OTP isa-send sa number mo? Ti-text 6-digit number. Di ba nakikita nyo po yan? OTP stands for one-time password. So, wag nyo pong ipakita yan kahit kanino na palaging tinitext yan. Nagre-remind ang bangko, even ang GCash, nagre-remind na wag nyo ipakita. Kasi may access sila doon sa account mo pag nakuha nila yung OTP Ang mo. style nung
sira ulo eh. Ano yung no? budol, yung budol. Pipicturean ko po yung Transaction. Yung transaction. Yung receipt. Di ba may receipt? Okay, never ever nyong ibibigay sa kamay ng kahit sino yung cellphone nyo na may GCash account. Lalo kung sa tindahan. Diba? Nakuha ko na yung number ng tindira eh. Iba yun man ka na. Ay, Yung may- promo girl yung kinukuha mo. Okay lang. basic. Okay lang yung Okay. pambababae mo. Tama yung sinasabi ni tita, wag na wag niyong ibigay. Lalo kung bumibili sa tindahan nyo, ba't mo ibibigay? Totoo yan. Agree ako dyan. So yun, Huwag ikaw niyo lang ibigay. ang pwede. Yung transaction, ganito lang gagawin mo. Hawakan mo yung, saan mo, papakita mo yung pagkakasend mo sa customer. Pero hindi para doon pumunta ka sa inbox mo at pakita, kukuhanin yan. Mag-i-inbox yun kasi eh. Mag-i-inbox, andun yung OTP. Wag na wag. May diskarte pa. Mm. Ang technique kasi nila, Tits, tatimingin ng mga budol yan. Pagka-send, send na po ate, ayan na, picture ako po yung transaction, sasaktuhin nila yan. May split seconds yan eh. Pag pakita mo ng cellphone mo, may notification. Pag nag-notify yung cellphone mo, lalabas yung OTP number sa ibabaw ng cellphone mo. Yun yung pipicturean nila. Kaya, tanggalin mo yung notification ng text message mo. And ang pinagtataka ko, bakit may OTP habang nagsisend? Wala namang OTP habang nagsisend ka ng GCash. Meron. Mag-OTP ka para makasend ka ng pera. Mag-OTP yan. Unless ibang phone yung gagamitin mo. O, kaya nga nag-OTP ka. Oo, kaya ganun. May OTP siya. So, Yung notification. be wise. Oo, wag na para hindi ka na OTP, isa na lang yung phone mo. Kasi hindi naman OTP kung Mag-OTP talaga yan, Tits. Hindi, Kasi pag nagsisend ako, number ko, automatic na siya eh. number Diretso ko, na wala ng OTP kung magsisend ako. sa'yo? Hindi ko alam yan. Merong OTP talaga. Oo, pag same lang. Pag sa mga merong OTP Hindi pa talaga. ako nag-OTP na unless ibang cellphone yung gamit ko. Anyways. So, kasi lalo na pag hindi registered sa phone book mo, mag-OTP yan. So, ang abangan nila yung Are you sending notification. kinemerut? Yung ganon? Lalabas. Naku, baka kuhanin nyo yung cellphone ko kasi, hindi pala nag-OTP yung kanya. Doon tayo magpa-cash in, pa-cash out. Hoy, wala na naman to. Di ba? Wala naman to. So, pag notify, lalabas yung 6-digit numbers, yun yung pipicturean nila. Limas yung account Limas mo. yun. May Gcash ka, ubos yan. Napakasama naman. Masama talaga yung mga budol. Kaya, naman. mag-ingat po tayo Para sa mga ganyan. babaero din eh. Hoy, tika lang. Ang budol yung pinag-uusapan natin. Budolero, hindi babaero. Hindi, ganito yan eh. Kasi nang budol yung mga kanor, kasi manchichicks yan. Manchichik Ganon eh. ba yun? Pag magaling mang budol sa ibang paraan, magaling ding mang babae. Ganon yan, mga con artist eh. Wag na ako. Pag sinabi budol, sa akin kayo nakatingin. Ganun talaga mang kanor, kasi kaduda-duda yung itsura. Di ba? Oo, kaduda-duda yung itsura. Yung nga ng kawatan, ng budolero. Hindi, ng tindera. Grabe ka naman. Umiyak siya. Nawala na yung laman ng tindera. Gcash niya. Hindi, yung budol. Hindi nakalusot. Ba't kasi nakabonit? Yung budol? Yung tindera. Uy, ang Morning, ma'am, sister. sir. Magkano po papakash in nyo? Sabi ng tindera? Sabi ng budolero. Naka-sombrero at naka-face mask. Ha? Naka-sombrero at naka-face Yung mask. budolero? Yung budolero. Yung tindera. Riding in tandem eh. Yung budol? Yung tindera. Oy, Walang Sa akin bra, yan. walang bra. Yung tindira. Yung budolero. naka-duster. Yung tindera. Yung budol. O, di ba? Ang galing. Ang bait eh. Good morning po. Pwede po magpa-cash in. Sabi ng budol. Sabi ng tindera. Oh. Sarado na! Sabi ng tindera. Sabi ng budol. Ay, bawal utang. Ngayon, bawal pa mangutang. Sabi ng tindera. Sabi ng budol. Bayaran mo muna ako. Sabi ng tindera. Sabi ng budol. Magkano po Magkano po? Kano po miswa tsaka sardinas? Ano sardinas? Sabi ng tindera. Ay ka. Sabi ng
bibili. Alam ko ng customer. Ay, nako. Sige na nga. Eto, today, start na po ng ating Aliwan Fiesta. Aliwan Fiesta! Magkita tayo mamaya alas 5 ng hapon dito may CCP Complex Ross Boulevard, Pasay City. Libre lang manood ng mga ng concert mamaya at saka tugtog ng Aliwan. Nakatutok pa rin kayo sa stasyong number 1 to po, ha? 90.7 Love Radio. Kailangan pa ba memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!